sa ating YouTube channel. Magandang umaga sa ating yan. So dito po tayo sa Kapatagan. Wala na tayo sa kabundukan guys. Ayan o. Ayan, so pest control tayo guys. Kasi may nag-request na yung tanim daw nila na mais at mga palay tinasalanta ng mga wild doves dito sa Kapatagan. Kaya pest control tayo. So magbawas tayo ng mga peste sa kanilang pananim para kahit papano yung pagiging hunter natin is makatulong din tayo sa ating kapwa. So dito tayo sa bayan ng Season Pangasinan. So tignan natin yung possible na pwede nating gawan ng kura. So yan, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, welcome back. Sa mga bago nating tagapanood, please subscribe at pati yung notification bell click na rin para updated kayo sa ating mga hunting video na tulad nito. So sa mga basher po natin, paulit-ulit ko na sinasabi guys, good vibes lang tayo. Ganyan o. Ayan, so yan o, bagong araro, may tanim na guys. So dyan tayo sa banda magpwesto sa ibaba. Napakalawak na bukirin guys. So marami nang nararo, marami nang natamnan. Awan nagir-irgan dita. Awan, datayan ti kayo nga rata, awan nagir-irgan. Itak man nagpistaw. So yun, may batang napagtanungan tayo. Wala raw naghahanting dyan sa may puno ng milina. So dyan tayo pupwesto guys. So bali yan yung dating hunting site natin, yung bundok na yan. So, medyo malayo rin yung nilakad natin. So iniwan natin yung service natin dun. So pwedeng mapag-iwan ang bahay. Pwede namang magmotor hanggang dito pero wala tayong mapag-iwanan dyan. Baka lukuhin yung service natin. So, hindi natin kabisado dito guys. Kaya iwan na lang natin dun sa kakilala natin yung service natin. Okay, stay tuned. So bali yan yung Jimilay na tree na pupwestuhan natin guys. Dito natin subukan magabang. Gawa tayo ng pwesto dito. Sakto dyan. Ayan, so may tao tayong napagtanungan. So bali sabi ni Uncle dito, marami daw tumadapo. Yung grupo-grupo ng mga wild duck. Red collared. So ayan, gawa muna tayong taguan guys. Tayo ng ating taguan guys. Ayan. So tamang tama yung puno ng Jimilina. So dito natin ipapatong yung unit natin. Okay, so stay tuned guys. Abang-abang tayo kung makapaghintay tayo. Ayan. So bali dito natin ipipisto itong camera natin kung sakaling may patama tayo. Okay, so stay tuned guys. Mga bang, so medyo makipot lang tong ginawa nating taguan guys. Limitado yung galaw natin. So di bali, at least may taguan tayo. Ayan. So bali kasi itong pinistuan natin sa gilid lang ng daan. Hindi
dinadaanan ng mga traktor, motor, ganyan na nagpupunta dito sa bukid. Saka ang problema natin ngayon, ang lakas ng hangin guys. So mukhang tagilid tayo. So magbaka sakali pa rin tayo. So hopefully hindi tayo masiro. So kapag nakalima na tayo or mas marami pa, di okay na. So maghintay tayo dito hanggang sa maghapon. So bali di tayo nagbaon, tubig lang. So sanay naman tayo sa bundok no, na di tayo nagbabaon. Basta importante kumain ka ng almusal, yun ang the best. Saka yun, tubig talaga the best na binabaon mo guys kapag nagkakanting ka. So bali yung napagtanungan natin kanina dito, yung nagsabing may mga grupo ng wild dove na dumadapo dyan. So mag-ingat lang tayo guys kasi maraming mga kobra dito, maraming mga ahas daw dito, lalo na dito sa may yan o. Kasi bali ginawang kwanto guys, ginagawang diki ata, daanan ng tubig. Tapos may mga butas-butas dyan, marami daw ahas. So kailangan natin mag-ingat, nakatakot. So yun guys, medyo madalas yung dumadaan na tao dito guys, yung mga magsasaka dito. So mukhang tagilid tayo dito. Ano, dito natin papatong yung unit natin. Abang-abang guys. So yan, patay tayo nito. So may mga motor pang dumadaan dito guys oh. Ayan oh, nakaw. Ano ba yan? So yun guys, so bali may 30 minutes na tayong nandito. So tiyaga lang, tiyagaan natin. So maghintay tayo hanggang tanghali. May mga dumadapong ibon, kaso yung mga ibon naman na hindi pwedeng huntingin. Like yung Martinis, may dumapo kanina. Saka ang daming langgam dito guys. Langgam. Ano ba yan? So ayan na naman yung motor guys, pabalik-balik. Ingay pa. Anak ng tinapa. Ito, may traktor pang dadaan. Sakto sanang dadapo yung kumpul ng red collar. Oh, yun guys, stabilis talaga guys kapag ganito na nasa gilid tayo ng daan. Ito ang hirap niyan guys. So yun, wala tayong magagawa, hindi naman tayo pwedeng umangal kasi hindi naman atin yung daanan. So tiyaga lang tayo guys sa paghintay. Although may maraming dumadaan dito kasi kalsada nga to naman, dinadaanan ng mga traktora, motor, bisikleta, yung mga magsasaka dito guys. So hindi naman natin pwedeng ipagbawal yung daan din naman sa atin. So tiyagaan lang natin ang paghintay. Okay. A few moments later. May isa tayong dapo kaso hindi maliwanag. Ayun.
tingnan nga natin kung ano yun. Pulutin natin. So kita nyo naman guys, oh, kalsada to. So eto, nakaisang red collared dove na tayo. So ayan, sana tuloy-tuloy na yung dapo nila kahit maraming dumadaan dito guys. So nakapaghintay pa rin tayo. So tsagaan lang natin maghintay. Ayos. So ito guys, bawat patama natin mas maganda na tatanggalin na natin yung balahibo para susunugin na lang yung natirang balahibo pag uwi natin sa bahay. Ayan, bawat patama natin tanggal na tayo ng balahibo. So estimate natin mula dito sa ating kura hanggang dyan sa puno ng Gemellina. Estimate natin so mga nasa 20 yards mahigit siguro. Mga 23 yards. 23 meters ganyan. So malapit lang. Ako palanganin. Ayun, sakto pa rin. Pulutin natin ang pangalawang tira natin. So yun, nakadalawa pa lang tayo. Ayun. So another red collared again. Red collared dove. Ayos. Ayun guys. So tuwing may patama tayo, agad-agad na natin tinatanggalan ng balahibo para madali na lang yung paglilinis pagdating sa bahay. Ayos, ayos. Yan sila guys, oh. Tara, tirahin natin. Zebra dove. Pusa. So bali may isang patama tayo na zebra dove. Eto, zebra dove. So mas maliit lang ng konti ito kaysa dun sa collar dove. Ayan guys, so bali nakaapat na tayo. Tatlong red collared tapos isang zebra dove. Sa pool. Gumagalaw, gumagalaw. Ang dami nila. Ito na lang. Ay shit, mahangin guys. Mahangin. Ano kaya? So ito. Dalawang red collared plate. So yun guys, kahit kapag marami sila, so isa lang yung makukuha natin kasi maririnig pa rin yung putok ng PCP natin. Kasi kahit naka silencer siya, medyo malakas pa rin. So napapansin ko guys, medyo bihira yung nag-i-stop over dyan.
mas marami yung dumadaan lang sila. So di bali, tsaga-tsaga lang tayo sa paghintay. At least di naman tayo masisiro ngayon. Okay. Nako, ang daming harang. Subukan natin. Sa pool pa rin. So tignan nyo guys yung kapaligiran natin, oh. So bukid talaga yung kinaroroonan natin. Tapos ito yung target site natin. Ito yung pampito. Red collared again. Ayos, ito yung marami guys eh. So may isang sablay tayo kanina. Tinamaan natin pero hindi natin alam kung saan yung pinagbagsakan niya kasi ito, wala tayong vision kapag lumipad pa ng malayo. Hindi natin agad matanaw kung saan siya babagsak kasi ito, medyo makapal yung taguan natin. Okay, so nakapito na tayo guys. Daming harang ulit. Ayun, sa pool. So ayan guys, nakawalo na tayo. Okay, so abang-abang pa tayo. Ang init, inom tayo ng tubig. Maganda yung ganito yung panglagyan ng tubig para malamig yung laman niya. So ito na yung sinasabi ko guys na mahirap. Hindi siya napuruan. So napakalayo yung pinagbagsakan niya. Sana mahanap natin guys. Butit nakita pa natin na dito yung pinagbagsakan niya. Ayun. So yun, ang hirap kapag hindi siya napuruan. So malayo pa yung pinagbagsakan niya. Butit nakita natin. Ayos. So ayan guys, bali naka 10 piraso na tayo na red collared dove. Ay may isa pala tayong zebra dove. So ayan, bali naka 12 piraso na tayo. So pwede na yan. So hintay-hintay pa tayo. Total maaga pa naman, yan o. Mag-aalas 2 pa lang. Pero ang problema, nangungulimlim. So maghintay pa tayo ng ilang oras siguro. Mga 2 oras. So balak nating uwi ng mga alas 3:30 ganyan. Pero pag tuloy-tuloy yung pangungulimlim niya, baka uulan. So hopefully wag naman sana, para makapaghintay pa tayo.
Kasi kapag makulimlim, malamig yung panahon, wala, bihira yung dapo guys. So, may 3 tayong sablay. Yung dalawa may nasagi na maliit na sanga kasi maraming sanga yung kahoy ng Gemelina. Yung isa lumipad pero hindi natin nakita kung saan siya bumagsak kasi yan oh, tingnan nyo, makapal yung dahon ng taguan natin, hindi natin makita yung palibot. So limitado yung vision natin kung saan lumipad at babagsak yung hindi napuruhan. So kanina dito tinamaan natin dito sa may banda dito na sanga, dito lumipad kaya nakita natin dyan siya bumagsak, kaya yon sinundan natin. Pero yung mga iba wala na, pag pumunta dito sa banda rito wala na, may harang dito hindi natin makita, kaya yun hindi natin na mahanap. So yan, hintay-hintay pa tayo. So pansamantalang sumilip yung haring araw, so hopefully hindi sana uulan ng maaga. So yan, so stay tuned lang guys. Okay, abang-abang pa tayo. So yan, ready na tayo. So naka 30 piraso na tayo. So lagay na natin sa bag kasi oh, tignan nyo, dumidilim na guys, talagang babagsak na yata yung ulan. Hindi napuruhan, lumipad guys. Tingnan natin kung pulot ulit natin. Ang dami kasing harang doon sa may sanga na kinaroroonan niya guys. Ayun, ayos. So buti na lang nakita natin kung saan siya bumagsak. Ayos, ayos. So ito yung pang 14 natin. Lagay muna tayo ng bala para for sure kung sakaling may darating pa. So yun guys, maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. So napaiba rin tayo sa ating hunting site guys, dito tayo sa Kabukiran. So kahit pa paano nabawasan natin yung mga ibon na kumakain sa mga pananim ng ating mga farmers dito guys. Kasi inuubos nila yung mga pananim nilang mais at saka yung palay, katatanim pa lang inaanin ng mga ibon na to. So nagbawas lang tayo guys. Yan, so kahit nasa gilid tayo ng daan, kahit maraming dumadaan, ay naka 14 pieces pa rin tayo na wild duck. So ito yung panguli. Talagang dumidilim na guys, babagsak na yung ulan nito. Pack up tayo. Parating na
na. Parating na yung ulan. So, let's go. Uwi na tayo. Okay na, naka 14 pieces tayo. Dalawang zebra dab tapos 12 pieces na red collar dab. Ulan na talaga yan. Babagsak na talaga yan mamaya. So ayan, bye bye. Maraming salamat sa nanatili sa ating YouTube channel. Sa mga basher natin, good vibes lang tayo. Okay, hanggang sa muli.